Okay, good day once again kabalan, and welcome sa ating panibagong solo ride update adventure. At ngayon ay nasa ilalim tayo ng Pulong Maragul Bridge at nasa harapan natin yung Mikey Doctors Medical Hospital. Yan. So for today's video ay pupunta naman natin yung Mikey Mall. Yan, Mikey Mall Extension. Doon na ginagawa sa may likod ng mga Mikey condominium. Yan. So dito pa lang talagang mapapalabang ka na sa traffic ko. Dahil I think magpa 5 o'clock na. At as usual dito, pag ganitong oras, talaga traffic na. So siguro didiretso na tayo dun sa may likod ng Toyota. Hindi na tayo papasok dun sa Infinity dahil tignan nyo naman yung traffic ko. Matindi na yung traffic dito. Para agad na lang tayo makapag-drone dun sa mismong area na kung saan lagi tayong nagpapalipad. Dun lang kasi yung spot na maganda at saka walang masyadong tao. Pero actually, marami na sigurong nagja-jogging yan kasi tumigil yung ulan Kanina, ang lakas-lakas ng ulan. Ayan, so bali, nandito na tayo sa may roundabout. At ayun na yung Mikey Mall. So bali, yung expansion niya, banda ron, sa likod. Yun, kung saan yung nakikita yung Lexo, yung mga booth nila. Doon sa likod, doon natin makikita. Buti na lang, tumigil na yung ulan. Mamaya kasi yan, doon sa may EPSA, isasara na yung kalsada, magiging one way na. At yung daanan doon sa may flyover, yung overpass doon sa may Pulong Maragul, doon sa papasok ng EPSA. So tayo actually pwede na tayo rito pero doon na lang doon sa kanto. Tignan natin yung kanto rito. Doon na tayo papasok. Dito na yata nandito na nga. Naku, parang may tubig. Doon, hindi kaya madulas dito. Oops. Yan. Oops. Yun. Uy. Ibon. Nabulabog. Yun pag nandito ka, kita mo na yung mga crane. Ayan dito tayo dadaan. Dito tayo ikot. Pag umaga, maraming rito. Maraming nagja-jogging. At ito na yung likod ng Toyota. Ayan. Ito, dito nakapark. Yung mga nakapark dito, mga joggers ito Joggers and walkers. Ayan. Saan ba yung favorite spot natin dito? Doon. Yun. Doon pa banda. Pero dito pwede na siguro, malilim na rito. Dito, pwede na tayo rito. Ayan. At least medyo presko na. Yan, so bali yung likod nito yung kukunan natin ng aerial view. So tara, mag-drone muna tayo.
nakuna na natin ang aerial view itong ginagawang Marquee Mall expansion. Ayan, sa likod mismo ng Marquee Mall. Ayan. At yung nakita natin doon ang daming mga columns na nagawa na. Actually, yung iba tinatayo pa kasi yung last time tayong nagpunta rito, hinuhukay pa lang nila ng mga lalagyan ng column, pero ngayon ang dami. At saka dun sa side, meron pang series of column, yung iba yung shape. Doon na nakalagay mismo sa may pinaka entrance ng side gate nitong Marquee Mall. So at least marami nang nagbago. At ito yung latest update dito sa may Marquee Mall expansion sa Pulong Maragul. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Poylandas for more video updates here in Angeles City and all over Pampanga. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Poylandas is signing out.